Sagudahin nga ti surat ni pagayam tayong Esmer. Dear Manong Name. Nakurapay kami Manong Name agbibiyag. Talo kam nga kakabsat. Siyak kastamaten kaniyam. Manang Esther kini Manong Jun. Nasaba ka mga naulila Manong Nemi iti ama ket ni nanang iti nangisakad iti nga dimakkal kami nga kakabsat. Nga gapo iti daytoy Manong Nemi. Saan kami nga nakapag patuloy nga nagbasa. Ni Manang Esther, nagpatinggalang ti high school, kalpasan na napan simre kakas katulong, kalpasan ti duwatawan, nakiasawan. Agkakaroba kami matlaing Manong Nemi. Ininto, tani June Manong Nemi. Diyan ka muno anat na sumsumok na. Nakibarkada Manong Nemi. Ado digiti trouble when re-rebook nga nasumok mo. Nga dahil tayo di Manong Nemi ti agsaksakitan ti maudan ti sakit nga nervyos ken high blood ni nana. Naging ka Manong Nemi nga nadamag milaengan nga ni June ken nakikapengan ni Tia. Tsaka mo, noon niya klase nga grupo. Grupo digiti tulisan. Unong grupo nga ta, nagiti New People's Army. Mara NPA, unot pudno nga NPA. Inagraduarak matin di high school, Manong Nemi, siyempre kakmet a sales lady. Serbadura, kanda dumapay ang klasen ti trabaho. Kat sa kidi, Manong Nemi, isumaruno nga makiasawa kalpasan kinimanang ko nga Esther nga inauna. Manong Nemi, duwa da kiti napinget nga karibal, agkaribal iti panagayat ko. Ni Elmer, Manong Nemi, nga tricycle driver, amang sunsundo hatid sundo kaniya. Ken maysa nga pulis, Manong Nemi, nga destino iti ilimi. Nga suda ito ni Crisanto, Manong Nemi. Nasakta pili. Ni Crisanto ti piliek, umuna-unay, ada stable nga trabaho na kabuta pulis. May kadua Manong Nemi, guwapo. Agbagay kam kano Manong Nemi, kan talaga na panagkelak. Ano ibagak nga boyfriend ko isuna, kabuta may nga pulis. Guwapo. Bida nga pulis Manong Nemi. E din to ni Elmer, Manong Nemi, gagangin lang nga tricycle driver. Siyempre, luagabay kami akas-kasla sangkam ngagbagay. Kaya't nangasawayan nga talaga nga kami kini Christopher, Manong Nemi dagbagay. Idi paayak ni Elmer, Manong Nemi nagsakit tinakem na. Kaslamang ipangpangta. Elmer, awatam ko man ti panakapahay mo. Nasakit ti mapaay. Esmer, nangro na kat, napudno ti panagayat ko kin ka. Taapay, saan nga tanga napudnot panagayat ni Christopher? Pupuotin sa okas, Mar. Saan to nga naragsak ti pamilyayo? Nuda kayo kini Christopher tagdan na. Taapay man? Dilangin lang na. Babaero. Padpadagsam lang. Nasakit lang tinakam mo, Elmer. Nasakit nga ba yung tinakam kung saan ko bawat padakas. Pupuotin sa ok. Agbabawi kan to. No ni Christopher ti pagkasawaan. Manong Nemi awamet ti makuna ni Manang Esther nga ni Christopher tinaklon ko. Kung nanakit di nga napintas tada protection ko mang saliknip kanya. Siyempre,
Kabuteng di tao ang mga ramit kanyak ti dakas, ta polis nga rin ti boyfriend ko. Kastawan nga rin direksak ni Christopher manong name inaklon ko. Siyempre, inarakop na ngayon nagkan. Sang gandang babaho, Esmer. Good decision. Tapos ito na ako mga rod na ti ayatem. Nuto siya. Siya ka mga ipatpati ko na yung unay ka. Christopher, siya ka dilang ti babae ti biyak mo. Kahit mo sa may siksi ka lang ti girlfriend ko. Wanit sa bali. Awat sa bali nga inaram ko no sana siya ka. Amangan met no, siya ti may katlo, may kapat, may kalima. Saan ko alibakan at daidi imuno na may kadwa. Ngayon siya ti may katlo. Na siya ti kasar ko. Ikarik. Kahit mo saan siya ti kasar mo, ngayon di kita dumasa mo yung kasar, ngayon babaiyam lang. Nakaalalis ito panunot mo, Esmer. Sikat ikasar ko, you are my one and only, number one and all, awanan sa bali. Sabi ko man, saan ito nasaktan? Saan to, sweetheart? Ikarikan ka. Manong name matultulag identical lay sa amin kini Christopher. Inisang kumitang nga makikita pa ni Elmer kit dati kit hatid sundo kisuna. Alangan mo't isupalit mga sundo kin mga hatid kanya kit pinaay ko. Adadamag ko manong name nga napan ka no Manila. Wano adamang ibaga napanti adayo tapos na makalipan. Adamang ibaga nga adakano kimapangan na nga grupo. Dito ngamin lugar mi manong name kita agrara-ira idi di kiti makon ko ng makanigid. Di kiti NPA o namara NPA di kiti tulisan. Kasi ti may isang parbangon manong name na lukagat. Agdataol ti aso mi manong name. Nanti pa nagtaol na ada tao. Yun na pang kukinita ni nanang manong name na imas titurog na. Dududwa kam laingan ngagkabalay kalpasan nga nag-asawa ni manang nga Esther. Nadalangan ti balay dati karuma milang ti balay da. Si Miri pa kitatawa manang nemi. Lalaki? Diyos ko. Imas na kitiri daw nagtugtog. Sinday ta. Manang Esmer. Ni June. Tikapsat ko, Muritek. Inlokat ko ang dagos manong nemi tiri daw. Si Marek, inarakop ko. June hading ko. Napnapanam. Anong tibiyag mo? Napimbintas na ada ka palang dito'y tapno ore no manggulgulo ka basta ada ka magkita mi. Abas sikat, kastan lang ham. Anya ti, at paltog mo? Manang, adu kami. Napalawlawan ti balay. May palawlawan niyo ti balay. Ti balay tayo. Sino kayo? Kamamulatan siya sino kami. NPA? Talaga nagbaling ka nga NPA? Kamay ka nagdagit rebelde? Abay! Kapilitan na lang niya. Ibang pangtadak dagit ti grupo idi nga makaramrambol mi. So nga nalukoy dakmen dagit NPA. Manang peso ka di damag? Damagan niya. Police ti boyfriend mo? Oy, ni Christopher. Manang, aday sunit tinistahan mi. Aday sunit tinistahan nyo nga. Likid na rin mi. Anyat paso na. Nagsingbit na Christopher. Nasingbit mo. Yung jakayat. Ngayon so nagbalin ito ang asawa. Yung apay, ay tek ni Christopher, anak magbaso na kada kayo. Man, tinasya siya at pay. Makisin na kagangkuhan na. June, para di proteksyon mo. Proteksyon niyo. Diyo kayat, sa sino ko mga bagang isinak ti boyfriend ko, kinipat-patig ko iso. Api ko may isinak. Sino ko mga tipakiasawa. Nabimbilas ko mga ni Elmer.
John, doon niya man ang grupo dire kay kabay ngam awan bibiyang yo kanyak. Awan bibiyang mo kanta kami. Anang baka mabalo ka mat lang ti Dagos. Adagos nung as pagkarikan ti pilit mo. Basta, diyak kahit nga sino ni Christopher. Ken, matultulagan ti kalay sa amin. Babawi kan to. Babawi ak to man nung babawi ak. Diyon tikat aramidem, sumuko ka. May ka nakasiguro ba't iti gobyerno iti tiyempo nga agbalbaliw. Sana to sumuko manang. Tila mas pastrek mo loko. Basta. May kami tap na balagad na ka. Tsakayat. Nga siyak, akabsat mo. Kat siyak pa mismo timang paltog tutag bali nga kayong ko. Uno kayong ko nga mismo. Manong naimisahan ako nga naturog ka na nga oras. Inuray ko may nagpasyaran manong naimi ni Christopher ng sangko na uray. Tinaramid ko na panak mismo iti police headquarters. Ay, Sarge, sige ka no? Ay, Sarge, apay may kato eh. Mabaling ka din ang sarita ta. Apay nga din ako mauray di balayo, kat umay ka talaga. Sige, may kasadya, kantin. Inistorya kang kuha na ti amin manong naimi. No gustahan ni June nga burdekyo, nagkikapengen? Kanagiti rebelde? Wen. Damag mi pa ni Elmer nga kinarebel ko, dapayin. Anya? Panggit na kalabanin ni Elmer, siya nga timmi po nin. Christopher, awan ti bagdanagam. Tamalagsil ka na kami nga polis. Ito dito nga lugar, sumangpetan na kita soldado. Tap na mapaksyat na kita ginlalaing rebelde. Kanagpaiso manong name kalpasan ti dumo nga aldaw, dimteng ti kaduong sa nga batalyon nga soldado nga nagpwesto manong name iti amyananin ti ilimi. Kalpasan ti dumo nga aldaw manong name nagdinamagan nga da enkwentro dagiti panak dagiti soldado, polis kastamatan dagiti NPA. Nadakam ngamin manong name iti sa kaanan ti bantay. Ngesot pagapapunan dagiti NPA di dayto nga lugar. Kada di nga tawan manong name kat talagang nariribok ti lugar mi. No manen ni padamag ti radyo manong name no mano ti matay wano natay kadagiti NPA manot na sugatan kadagiti soldado. Manong name sangag tal na ti panunot ko. Nang runa kat may paspasungal-ngal ni Crisanto kadagiting kwento. Kas iti napasamak manong name nga panangraot dagiti NPA ti police headquarters ti ilimi. No kasano nga nakastrek da manong name kat dagiti soldado nga naiya kordon iti ilimi. Naira na iti manong name ni Crisanto nga naka-duty di dayta nga rabi nga raot dagiti NPA. Napaot dayti nga ranget manong name. Talo nga polis tinatay. Manong name sakbay nga dimteng ti responde dagiti soldado. Yung maglakid din manong name da saan nga nairaman ni Christopher karigiti na nasugatan ken pimusa. Imado manong name iti bilang dagiti soldado iti ilimi. Kaya't dalang manong name paksyat ng dagiti NPA. Naging sinunsunan dagiti soldado dagiti NPA napandamis mo sinapol rinaot dagiti kutada. Kalbasan lang dito nga bulan manong name nagtalnan ti lugar mi. Nabugtak dagiti NPA manong name no naman nabati kadakwada. Napandan ito sa baling nga lugar. Ninanang kumustahan na tiburdek mi. Awang ka di pwede damag iyo kay ni John. Ha? Esther. Nanang, awamit pa ang mga numaysang karig iti naikalilat na iti bantay.
iti panakilaban da kini iti soldado. O, anti marami tayo nanang, tisot kinayat na. Kahit ko makita ni June sa kubay nga matayan. Nang saan yung panunutin ti patay? Agpaimbag kayo. Namasamay mo dagiti agas yun. Di ko na kayo di, pumigsa kayo tapos nagasta kita. Into ni kalay sa anak ni Christopher, da kayo tumulat ng yawat kanya kang kuhana. Ha? Agmarsa kayo itong insimbaan nang. Kaduayan to ni Kayong, ti asawa ni Manang, tayo suntot pa nakaamak, kada kayo ti inak. Natulag nga ro di kalay sa manunemi idi talagsubli iti peace and order iti lugar mi. Awanan di iti madamdamag mi, ngagbasak-basak manunemi, no pekasta at dalatam di iti soldado nga nakakurdon iti ilim. Awamaten di iti enkwentro, di iti pulis ken di iti NPA manunemi. Naangay di kalay sa mi manunemi ken ni Christopher. Naragsakak. As in nga nakaragsakak siya. Gabuta, makapag-asawa kami matlahingin kani Christopher. Di may siya nga mabigbig kan sikat nga pulis iti hilim. Wain manon nemi. Kada karagsakak, kakasmet kininanang ni Manang Esther, dagiti kabagyan mi. Wain manong, iti simbahan iti hilim mi, nakaangayan ti seremonya. Iti metbalay ni Christopher manon nemi, nakaangayan ti reception. Si babaharamat dagiti naganak ken kahamsat na manon nemi, anang welcome kanya kas na ikamang kanakwada. Malmal pa si din manon nemi, iti okasyon, nakapanawan ti adong nga tao, pero kaya kung maidin ka ni Christopher manon nemi, iti aglukhat ka iti regalo. Iti naman paypayapay kanya. Ada ti likod. Napanak. Nagkakalugong iti payabyam. Apay, sino ka? Manan. Sa nagtagtakari. Ni John dito. John. Ading ko, tulungan ka. Kasalitak to ni Christopher. Orit a pulis isuna. No isot ni sumukuam. Hanggang man may kangkati amnesia. Makapagbalbaliw ka atin ko. Sampay ka nalado di amin. Manang, malagay punti ko na kang kay asawa mo ni Christopher. Baka iti mabiit ka mapalo ka. Daan niya ti basol kada kayo ni Christopher. Sampay nga ni katinagan ni tinistahan. Doon kay ka di palit dito lugar tayo. Kung nakamanan napaksyat na kayon. Sige manang, kahit kalakablawan. Iti, congratulations, ita. Iti masangwan ng Aldao. Condolence. June. Isaga naman di magim. Para ti pa nakabalom. Manong nemi imbagak dayta kani Christopher. Apay ti ka nagparayat nga sigulitay. Apay yung tulok mo nga nakapanaw palit kapsat mo. Tatinilo ko kuma.
Christopher, saan nakasar dengan di kiti NPA? Awan ti basol ko. Ipat patungpal ko lang ti pagripingat. Kaya nadagurure kanya ka promotion. Mani po sa rento, balik ito ang tenyente. Bakit mabit talaga nga nangaton tundiran ko? Kanya nga tanong, pwede destino ko at sa maling lugar. Kahit mo sahod, kahit mo panawang ka. Natalgad tiriknak no da ka sa baling lugar. Esmer, oras sa dinutayan ko. Kaya rigan na nga dan iti ngarap ti impyerno, iti tanem ti may sasaka. Gapot nga ron ta polis ti kasa ti profession ko. Basta kaya ito nagbawawi, naping ang pulis na asawa. Si Kamet, nabit na pa yan ang kasar, kakas-kasar talang. Nagbabawi ka ng naping ang pulis na asawa. Manong namin talag kun kinihapod Diyos ti amin, kanayon ko yung karkararag nung kasta nga rumuar, mapano nag-duty ti asawak, manong namin, karkararag ko Diyos ko saan nyo kumaybaybayan ti asawak. Iti din na danan ni nanang manong nemi tinagyanan mi tawang nga ron timang bantay keng kuana. Tayo din nagyanan kiti sidong ni Christopher dan na di kiti kay kamangak ni manang Esther timang bantay keng kuana. Ngayon magkabuta talaga kasapulan ni nanang tikat kadwa ang kalikagong ko nga tipagyanan mi kahit iti sidong ni nanang. Kasanan nga mangitakder, pasanan nga naskan pa yung mga patagder kami ti balay, pinadakkel mi langin, pinapintas, manong name ti family house mi. Naging nga dan, nagpitpitik ti saklot ko, manong name mamatbatek lata ti balay, nga mga sikaso kininanang, tamasaksakit nga ro din isun. Kat nung hasta mapangkupag rin ni nanang, anak, kumusta ni ading mo nga June? Nang si bibiyag isuna, kada itikal daw ang tikalay sa amin kay ni Christopher, nagpakita ka niya. Paspasok ko kisuna ang dinamat kayat. Kumusta amit da Esther kanti asawa na? Nasiyad naman. Abay, saan nga ipaspasya ni manang dito ay apo ko yung kuwana? Aman. Duwan tun ti apo ko na. Apo ko yung kuwana. May katlon tun ti apo ko yung kanya. Manumot ti apo ko karot ka ni John. Ay, jakla mo anong asawa na nga, awaso na. Manong nemi kasi na po Diyos, awamad lang nag-enkwentro, apakasungal-ngalan ti asawa. Wain, manong nemi, aging gayang pas ngay konti anak mi, nga ni Gigi. Babae, manong nemi ti anak mi. Doan idi tatawen manong name ni Gigi, idi tamay destino ti asawak iti syudad sa Manila. Kung namin din ang darak panawan, dito at pa anak tan, isot pa ng panaw mo ka na kami nga gina. Kasabulan tak sadyay. No ditoyak lang probinsya, kasla, nanakuha ti challenge kanya. Kahit mo sawen, mapangga di syudad, tapno ato ti enkwentro, nga pakaisogal nga alam. Nabayang ngamin nga sana ka nakilaban eh. So kahit kumanin ti makilaban. Awan ti sindikato dito yung probinsya. Nagtalamat na nagiti NPA. Ito mabuting damat. Isorge sa di syudad, sindikato ti kalaban sa diyay. Nagiti Sparrow Unit, nagiti NPA, kasama tayo nagiti sindikato, nagiti hold-upper, kada may panggap iti drug lord, drug dicks. Kasi kaya nagiti mabubuyan ti pelikula. Ano nga tanong, samula kayatin tabi destino. Dito yung mulatan, ore awan ti lablaban, awan ti challenge dito. Suldo kami ti kalkalingan na. Dinapinpin sa dito, awang kalaban, awang peggad. Ore man pa yung maka-duty kayo, kat matmaturog kayo, di okay. Siya ti pulis nga tayo matmaturog eh. Kasapulak ti laban. Ano serbi ti nadal ko? Kina-serve shooter ko? Ano serbi na dikiti award ko no? Saan kong ipaka? No kasta, panawan na kami.
Kapilitan. Sa nga di nga sikat edit ang kunang paitraspera, tapos hindi ka sakit saan nagagpig ka dito eh. Unang nga maumot ti pangtaking ka nagiti NPA dito eh. Dito mo. Sorry, sir. Dahil ito tin oray ko na kundaway. Ti padasak matagbaling nga pulis Maynila. Tadigat pulis probinsya laeng. Manong nemi saan ko pulos nga naigawid ti asawak. Napasamak ti ba naging nadayumi. Napasamak manong nemi iti panakaililiw ko keng kuwana. Nasalsal ti probinsya mi manong nemi katilang yung pakadamdamagan mi no at mapaspasamak kiti Metro Manila ket kadikiti TV ken radyo newspaper manong nemi. Awan pa edit ti cellphone manong nemi dere po na no apay nga mapanak ka ti telephone company mapan tumawag long distance wano saan kata ti at telepono na nga nabagnang iti asdeg mi mapanak sadyay makiyatawag edi manong nemi kat makasasaritak pala yung ti asawa makumkumusta gisuna babayan ti telepono kumidikuan manong nemi saan kumutan nga makontak na busy suna. Nagsapsapol manong nemi ni Gigi ti amana. Ay, anak, doon ka anong agbakasyon ni Papa? Manin pa di pimanaw, sampay nagpagpakasyon? Nag-birthday yak, saan nga nagawid? Tama nak, tatawagag to. Ibagag to king kuha na nato'y sumarunong pa nag-birthday mo. Panagtawon mo ti upat, isundot pa nagbakasyon na. Ang namin ti trabaho na jay, aping saan nga makapagbakasyon. Pulis iso na anak, gisi, ado di kiti kasong sangsangun na. Pasarimet ado di kita'y pakaisong algal ng enkwentro, nga pakabasaan ta iso na itinagan na iti kaya newspaper. Sige na, may oray klatang arti pa nagbakasyon ni Papa. Gengga manong nemi, iti may sangal daw, imay pamisyar ni Manang Esther iti balay. Ay, Esmer, Manang. Kapag nga di man lang ikalikagom di asawam ti bakasyon. Manong nga tawin, duwantong nga tawin. Mani po diti na manapansin na iti ni Manila. Tsaka arot mawatan manang eh. Ang mga manupod mo ti bagbaga di chismuso dita kada chismusa. Manang no chismis hanggang peso. Ngayon baka awa nga nagpepeso. Baka dan sa baling asawa ni Christopher sa Manila. Manang hangatamit. Panunutin nga nalay nga. Pinanawan na kang asawa. Asin nung tinamnamayam nga pangiya. Sukitan na, pangisarkan na, mangkudkud tinabudo no makalagip. Ding, mga alakad kiti mabaybayadan, kasta. One night stand. Okay lang no kasi eh. Okay lang keng ka. Okay lang kanyak no makinaig iti sa baling ang babae. Huwag lang agayat iti sa baling ang babae. No makinaig sa baling ang babae, pagparausan na. Okay lang manang. Ngayon no agayat sa baling ang babae. Saan ka mabalin? Gabat ang masaktana. Baka na ito hindi ko na idin ni June. Nagbabawi ka to. Tapulis din na asawa. Manang saan tayo kumahusgaran ni Christopher. Nasiyaat ka na po doon ti asawa. Talagang nasiyaat mo rin ako. Basta, nasiyaat mo rin no, datay ko natin pagparausan na lang. Kasanon no, ibilang na mo ng asawa. Manong naming kaligagom ti asawak na may nagbakasyon, iti pa nag-birthday ni Gigi. Okay. A day before
or iti pa nag-birthday niya, dinteng isuha, manong name, ikat kastaon, iti irot, iti pa nangarako po kinukuhan. Christopher, apay nga ka lang. Busy ako eh. Talagang tultulit operasyon mi. Day and night, 24 hours, 48 hours. Ada na kita'y man-man-manan mi. Ada na kita'y enkwentro. Ada sol-sol ba rin mi akaso eh. Kata may siyak ka rin may isa nga na ipakomitan na dakait ming rebayan nga sindikato. Kang kanahin ka dati pigkahan. Uwain nga dinakbaybayan niya po Diyos. No kasanugayan ti pagad mo ito napagpagad mo ng sadya, itaawang pagad mo dito pa-transfer ka, sweetheart. Itapay, nagtultuloy ti promotion ko. Kapitan ako nooy. Kapitan? Siya akong ti team leader. Siya akong ti kang runa ngagbilin ka na giti kakaduwak. Tiyan niya man pa nakarisot ti kaso. Dahil anak mo, no? Bye. Happy birthday, anak ko. Opo, nagdaklat, anak ko. Balasa nga. Balasa. Pat palang tatawin ko, papa. Ngayon nakabimbindas na anak ko. Happy birthday, anak. Bungga manong name iti birthday, ti anak mi, ti kabigatan na, siyempre, sa ganahan ti asawa. Ohan, isumit na ti panangipted na kanyak manong name iti orno na kasweldo na. Kanto ti deposito ti bangko, para ti masagbayad anak na. Ohan, talagang hindi posito na ito eh. Api nga saan ka nagpapawit ka na di bulan na. Una, gulpiek ton, yatado. So, hanggang ito ulit tumikat, deposito. Nakanda doon manong namit di maray nang naroon ka nagito ubing kanasal lang ubing ka ready nga pa nag-birthday ni Gigi. Merienda ti malam sa da pangrabii ken panagiinom manong nemi kata siyempre awan ti gulo kapag ta polis itagpasken. Imay madaga ti pada nga polis manong nemi pada na iding ang destino ti lugar mi. Rabi idin manong nemi nakapanawan dagiti sa nga ili. So magmanulayan manong nemi dagiti kakaduwa ti asawa kapada nga pulis gagin inom pay laeng. Hindi makangig kami manong nemi ti nipak ti paltog. Ay, ano na dyan? Nalukarag. Manong nemi iti saka sigigan di ba inuman the Christopher. Napanak ti kwarto ti anak ko manong nemi naging narakop kami. Anak, saan ka rumormar dito talahin? Mama, anong ti mas paspasama ka pa yung nagatuang putok. Kita mapapoy nga palto. Tsaka mo, takas lamay may san, tipon punteriaan, di kiti kalaban, may masalagan ti pagturungan, ti potok. Pinaras ko pinakawan ni Christopher. Christopher! Si bibiyag ka ba lang Christopher! Tengga na kami manong nemi, ti siren na tilugan di kiti pulis. Adan di kiti nagresponde. Iniamat yan ti kastoy mapaspasamak manong nemi. Kastoy ka di biyag, nga ti asawang kit pulis. Nanayon naman nung nimi ti kaado dagiti potok, idi ta nakasidegan dagiti pulis. Naging gaumat adayon dagiti potok, agpadpadaya, kamkamatin da siguro manong nimi dagiti rimaot. Imasino dagiti rimaot, ada ka di pala NPA dito eh. Kat natal naman tin manong nimi. Ni June, di kapsat ko, may sakadi kadakwala. Hindi makadayon na potok man. Nagbati ka anak, kumarak. Ni Papa, ayan na ni Papa. Dali mo anak manong nami, nalawag tinak makita. At dagiti dua talungan na idasay manong nami nga pada ti asawa ka polis. Manong nami di kita kinainuman na. Kinitak dinasin ko sa dintayan ni Christopher.
Christopher! Christopher, ayan mo! Christopher! Ang moment manong Nemi. Naging ka, yung mga konti anabaam, kanda na peg, ngagsublin, dagiti ng kamat, kadagiti NPA nga nagpadahay man. Christopher! Kasto na hindi pa nagtaray ti asawa kay masidag kanyak si Bibiyag, sweetheart. Nalaing to'y asawa, ang bida. Diyos ko, nyamat hindi mo paspasamak, paskin pa everyday ti anak na. Dagiti talo ka duwak. Talo, dagiti natay ka na kayo. Mano ka di nga nabati itay. Innam kami. Dagiti tidakos kami natamaan eh. Saan na ka nakapaglingin? Nabigla kami. Paunay matin. Gastaw ni nga rin tila dingit tinaulila dagito niya. Pimusing nga polis. Dabay lagayim di kita graraira ng NPA dito eh. NPA? Sisino ko mga rin. Abay nga awang amin nga din soldado, abay nga pimalaw ng aminin. Siguro na awang ka. Awang ko net, awang kumamat na itong napasamang enkwentro. Sikat at tarajat da eh. Apangiraman sa bali. Abay da santa nga tambangan na sisyak. Abay nga mangiraman sa bali. Ibaganda ito tikapsat mo ha. Iti kapsat ko, amok ka may isa kadakwada ti kapsat mo. Yung tsakla mo, numok, baka may isa kadagiti natay. Ang takadi mo lang natay ka nagiti NPA, adado. Diyan nga banda. Manong name dumtengan, dagiti ambulansya. Kita, no, adakadokwada ni June, kadagiti kargada ti ambulansya, manong name. Manong name nakadado nga natay nga NPA. Nyamat na di kasting mapaspasamak. Pilipino kontra Pilipino, manong naming nga jak amun no anya ti may kagapo. Awamit ni June nga nakwada manong naming. Baka saan nga niraman ni June, amok nga desuna. Siguro ka talaga nag-asat mo. Sa nakasardingan na di kahayom ko. No anya ka di basol ko kenkwada. Baka may sapi ni Elmer katakwada. Saan nga malipatan ni Elmer ti pa nakapahay na. So, kung sa bali nga panggip na matkanyak no saan nga magpatay. Saan nga bali, sweetheart. Indon madamdamalain. Naglawag. Nagsubli akong sa Manila. Ano nga tanong sumurot kay laingin kanyak? Ha? Oh, rumbing ka di maklat ka? Sumurot kayong kanyak. Tapos kasi adasang patak ng asawa, ngumalpas ti duty. Adasang patak ng anak ko. Kaso nang orod ni nanang, di itukot mo ni nanang. Mayat nga ta. No saan nang kayat, adamat ni manang mo este. O reman pa yung sweldo tati at takao nga, mangkita ken ko na. Basta tinaskan kat, umay ka sa di Manila. Tapos na nakastakat agdadan na tayo. Ada ka mang kita kanyak. Mga ada ka sa pulak. Hindi mo alam mo, nagrigit tagmay mesa. Tagmay mesa ka di? Tagmay mesa ka di pagkasaraham? Kaya sino ko matinaw na may mong kaduwak? Saan ka nangalat ikaduwam? Sweetheart naman. Awang ka di madlang sa baling asawam? Manong name sa anak pala nakapanunot. Kanito na magik na lang no kahit at sumurot ay nagagbate aklatan na ko. Sumurot kalatan di asawa yo. Nasiyatmet na awang kayo dito yun tapno saan kayo maramaraman tiriri mo. Kasano nga rangad nalang masaksakit kayo. Adamit ni manang mong Esther.
Edi kasaritak ni Manang Esther ko na, ay, narigat, no siyak laeng, amo matin eh. Doon to digiti anak ko. Tanagkal ti buksit ko. Mga mangkita ta nga manang ti mga sikaso ken kuana. Ta ore no sak da kami ti mga sweldo. Awang kasmet lakang ka ti mga sikaso ken ni nanang. Smer. Ore no ada suldwam baka hantumot lang ang pinas parang tartar na. Ano nga manang? Dito yu ah. Di mo't kaya tinanang sumurot ka na kayo. Wala nagbakasyon mat ni Christopher no kahit nagbakasyon. Iso nga dito yo. Saan nyo pang panawan ni nanang? Inagpakada nga rodon ti asawak nga saan ka mga sumurot manong nemi narakop ko iso na. Christopher. Sweetheart. Atut mga magbaga nga nagiti ka ng pulis kat babaero. Saan nagpapadamin nga pulis? Okay lang kaniyak. Nung gumamit ka, mawatam ti kahit konsawin. Pagparausam lang, ngimsam mo kumangayatin. Esmer, amo ka mawatan na. Diyak kahit ti masaktan. Ito na masaktan na. Awan doon ti balik ka sa pamakawan kanya. Sana kumasaksaktan, Christopher. Uwen manong name day di mula kiti panunot ti asawak okay lang nagusari ti sa bali. Saan na lang ayatin? Saan lang agayat iti sa bali? Tano agayat ti sa bali kat masaktanan. Diyak ka mo ti balikas nga pamakawan. Manong name nagtultuloy ti kaadda ti asawak iti Metro Manila. Akas kameng ti PNP. Aktibo manong name nyo manin mabuya mi isunay ti TV. Kalbasan ti enkwentro. Manong name. Ado manong name di kiti maparparmek na. Ado kanumat di kiti pangtay ti biyag na. Sigo ni ti damag. Aging ka. Nga dandani manin ti pa nag-birthday ni Gigi manong name it para ti may kalima pa nag-birthday na. Idinaboya mi ti TV manong nemi. Manin. Ti asawak. Natambang manong nemi. Mamay? Nay? Ni Papang Neta, di ba? Iso. In-interview da. Uy. Natambang da ka no. Ha? Manong nemi sigun iti saludsud. Idi mangin interview kang kuana. Kumusta man ta ni Mrs. Kapitan? Kasi na po just nakalasat ito na. Kaya diyon sa man nagkukuyo ka nga talo ni Mrs. kante may sa anak yo. Idi tadong pa rin na kayo, Captain? Okay. Nagsangasat. Tanatay dyan lang, mi. Mamay, saan nga na ito ni Papa? Ang isudeta ni Papa, ay baga ng asawa na natadyanak na, ada kamit, si bibiyag mo't malayang, Mama. Anak, hindi kita sunod ni Mama. Natay di anak ni Papa, nakalasat di asawa na. Kahit mo sawan, Mama, at sa baling asawa ng anak ni Papa di Manila. Manong Nemi, diyak mailadawan ti sakit. No sakit man dati yung marikrik na. Ada sa bali nga pamilya ti asawa. Nakalawlawag ti ko na, ti
ti interview eh. Dinungpar na ni Christopher nga kadwa na ti asawa na ket ti anak na. At mabigbig nga asawa ti asawa ket nakaidistinuan na. At asawa na iti Manila, dapat asawa na dito probinsya. Yung magkakangkwa na iti manong naming nga sangko paritan nga gumamit sa bali nga babae, huwag lang agayat iti sa bali. Awawisan na kami idi, nga sumurutin kang kuha na tamno, agdadan na kami. Nagaslawan, tagadandan na nga sa bali, nga nakalawlawag mo at manong naming. Nagrubuhata kalpasan ti duwang haltaw. Papanam anak. Mapanak magidungaw. Nanang. Kailangan magidungaw ng ibagbagam. Natay ti putot ti asawak. Kindak magidungaw. Naamuan day taniman ng Esther manong naming gawid na. Kaya, kailangan magidungaw ti bagbagam. Inakdanggayan ti asawak. Kaya di pa nagladlayingit naman ang mga rod ti pakasarakam. Alis tuloy nga pa sa pulak. Mapanag ti headquarters sa pulak na sudinot ayan di Kapitan Christopher. Manong name mataktak ti biyahe kabutado adayo manipod iti probinsya kang ganiti syudad. Yung kaslasahan na kamatiktakan. Kaya kung ti makadahanan manong name tapno, may peksak ti pa nakipagladingit ko iti asawa. E di nakadano na akong manunami ada mismo ti asawa iti sibay ti basit alungon nga nakaipanan ti anak na putot. Adamat nalapsat nga babae manunami ti abay na amok nga isutina. Sumatlagayam nga inayat na rito nga babae ito bubingin iti siyak. Kanalapsat. Sana ka nagpadlaw manunami nga medyo niya tinabungak ti rupak ngay masidig tinamdagat tilungon. Babae manunami. Adjen ni Gigi. Nakasaysayang mabing. E di tumaliyawak manong name ti ayan, ti asawak nga nakatakder ngay mabay kanyak na dinabunga siyak. Dakigtot. Condolence, Kapitan. Yes, ma'am. Yung karikanan ti May. Tapno umayap magipaglatingin. Agradadingit ti asawak siyempre. Umay kamantanggayan. Yes, ma'am. Honey? Kamamo kayo? Siyak ti budnong asawa ni Christopher. Ha? Awan ti pagtanagan niyo sa anak ni mga mangkulo. Umayag lang makipagrik na, makipagladingit. Condolence. Kinunak man ng nemikit na niya brasak ti babae. Thank you, manang. Kastala ti biyan. Ada dumting, adamat mapukaw. Ada may pasangay, adamat pumbusay. Dimtay nga, tapno mahik makipagladingit. Nga mapukaw dat. Kat sa anak to nagsubsubli. Sa anak to may tanga makit-kit pa Christopher. Mabaling nga din ang salita tayo dito eh. Sige. Kasi nga mangik ti babae. Impak ninak man ang name ni Christopher. Mawatam ko mati sitwasyon. Smer. Adayuak ka na kayo. Kasapulan ka. Iso nga kasi tinapasamak. Mawatam ka. Malagit mo di sa oking kayo di. Nagkasapulan ka, okay lang. Ngemsahan ka nga gayat pa. Saan mo gayat ka, masakta.
Ay, item, Jay na tinatay ka kapsat mo, nga anak mo. Isot kinatintin namin na ito nga balay. Isot sang petam, malpas ti duty, isot pagpakadaam, numapangkang duty. Sumut lagay nga mamanungag bakasyon ka. Gaputadan, mas ipatpatig mo dito. Nagtalay ka kay Christopher. Ibaga kang ginaing ako kailang gumamit ka basta saan ka ngagayat iti sa bali. Kapati ka dito, ngagayat ka di sa bali. Siyang ti masaktan. Kaya arik na saan na kami ngay patpatay kita nakta. Kapatay sutan ti patpatay mo. Pagit ang tao lang, hindi na minsan nga pa nagbakasyon mo sa Jay, probinsya. Pinatgam lang tikin daw ko. Kaya mawarin di patagmikan ka. Ulitek, ni mayak ng pagladingit. Kanong mayak ang pakada. Awan doon ti karbangam nga gawid sa di probinsya. Ngagtaros siya di balayin. Taimbilan ko nga na tayo di asawak. Ito kahit na kumaiding agawid ti asawag, tapos takit ilawlawag na kano demor nga panang ilawlawag na. Nga mawawanin ti rasgan pa, nga dinggak pa iti palawag na. Kapag na nakalawlawag ti amin manong naiwis ang kali. Ginuliban na ti asawag, namin pinsan nga tinalikodan na kami kat addan sa bali nga pamilya na. No paisan nanging kasar, kaputa, si kakasar. At adan nga napatpatig, sudang handa kami kay ni Gigi. So nga nagawid ako dito probinsya man. Inarako ko ni Gigi, di makasang petak. No, ay, ni Papa. Ibilang mo nga natay ni Papang mo. Apay, natay ka din, nakipinaltog. Saan ko ang penang idaw-dawat? May sako na balo, anak. Uli lang kang mata ni Tiama. Ibatbadig ko ni Papa. Kasapulik ni Papa, Mama. Hindi makasalitak ni Manang Esther. Ay kahit no agsublingay ni Christopher. Ano ko matilas ka ng pagsublian naman. Inakakidan ti waya-waya ito dahil nga kadenden na. Mabalin naman maaramid siguro yung pamuspusan nga mabalin na kasar. Taga dito ni Christopher. Posible nga gawin. Posible nga kalikagom na ti may destino mo't lang dito. Tsak lang matin manang. Nagameron ti panunot kendrik na itig magbaga ng aksyon. Awan aksyon ka na dito. Ngayon di Manila ang aksyon. Na dumadumang aksyon manang. Panagbabae pa iti naramid ng aksyon. Ti saludsod ay etem ka di pa lang asawam sa anin. Tas inaktan na kon. Awanin ti ayat ka mariknakin ko na. Ure o maikpakawan, kanipakita natin pa nagbalbaliw na. Sa bali ang saludsod at manang. Numaramid na. Ngayon jak tula mo, numaramid na may hunusan. Inur-ure ko mat idi ng agpeso manon naming agawid. Ket umay na ituloy tagpakawan. Agawid, tap na di kasta. Ket umay na kami sarungkaran. Taore saan na ko nakayat. Basta sarungkaran na kumamit ni Gigi. Ta ni Gigi kitagur-uray-unay ti aman. Ngim ni Aniniwan manon naming ket saan min nga nauray. Nagtultuloy kit di ati kinasikat na. Kaado di kiti masulbar na nga kaso. Na minsan man nga na-interview manong name. Captain, kumusta matan ni Mrs. O rin, adang kasukat din atay nga anak yo. Kasi na po Diyos, masigog man yung asawa. Nako, sakit naman manong. Binakal ko ti TV manong orila na perdi.
Kasto ni panangungit ni Gigi kanyo. Ulan ni mamay, apay yung binakal mo ni Papa. Natayin ni Papa. Natay JTV anak. Ani Papang. Nadadahil ang TV. Agasa mo timbagana. Kasi kung kanuman ang asawa. Saan ko nga nauray manong nimi? Nga nagawid nga nagpakawan. Ta talaga nga saan na kami nga kaya. Naulpit nga asawa. Naulpit nga ama. Sayang di panagayat ko kenkuhanan. Ngimawangkas iti mga ramid panangiliwliwag ko ti amin tanang arod. Rumbing unang awatek ti kinapudno. Da ito ti kasat ko. Iti may sa parbangon manunay mi na dagtugtugtug iti ridaw. Bimangon nak, dinamag ko na sino. Manang, ni John na ito eh. Linoktak na daw si Marek. John. Karusta di asawang nga polis. Awan kaming. Malagay hindi ko nakeng kayo di. Agbabawi kan to no apeng isot na pilim. Andiyak mit among nga ron. Kakas diyang hagpeso. No pinatinak ko may di. Awa kasto nga panagsagabam. Kumusta ka kano? Sunag ko na. Ni Elmer. Kaduhay ni Elmer? Nga NPA? Saan? May sa iso na nga supporter mi. Supporter nga niya. Mangtultulong ka na kami. Ayan na. Ano di kagayan? Nalawat na gana sa dihay. Baknangin ni Elmer. Kasano ko ba't babaknang? Hindi na pimanaw dito eh. Napansadya kagayan. Itilulong na. Nilulong na nga ada nalawang nga dagana. Kati. Sadya, dinevelop ma. Nagtarakin ka na di baka. Ada pasto na. Ako pakadanagan na, kada kami kapag supsuportaran na kami, da kami matikang runan nga mangbantay. No at daman nagloko-loko ng mang takaw ka di baka na. Kumusta nga rutin ni pamilya na? Asawa? Asawa na GE mo na. Sa matal nga nagas-asawa, diyan ka mo no? Handa ka pa siguro nalipatan. Siguro, oray isut kas pagaringat linaklon ko, baka hanabat na pangunutin madayo. Sa bagay manang, kasta lang tibihag. Ano Sam? Ano saktian niya? Ti asdaan asawa nga magpaspasakit ka. Sa nga bali manang? Saan nga agsardeng na dispari unit mi? Tapos hindi kas takat malikdar-dare dyan Christopher. John, saan kam to sumardeng? Nagalis kami di biyak na eh. Kasla mo nang alis yan na bala. Ngayon saan to pulos nga, agpating kang kanawin ng malis yan na tibala. Ha? Tumangad tumadla ti barsa nga na jay. Babaero a pulis. Manong name awan iditi sa baring dawat ko no saan nga maka panunod tumitlaeng ti asawak manong name ta isumpay lang ti ama ti anak ko. Tapos ni kastakit ta. Saan ngagtultuloy akang kanawin nga maitila, maululila, kan maitiliw ti anak ko iti ama. Ngem, nakadakdakil nga ngem manong name. Nagawid ni Christopher dito'y probinsya, manong name, nagawid iti balayda. Ngayon may san nga narami sa bangkay. Iti madamag ko manong nemi bimantot ti barokong ko. Napasama kan ti kasti ko na ni June. Nagbaliga da siguro nga nang dikdar kang kuhana. Iti maamuan ti anak ko manong nemi. Nay,
Ang peso ka di nga ni Papa, adan di balay da, di ba yan dalulok ni Lola? Adan anak, api nga sanga dito nga nagtaros, api nga sanga dito balay. Siguro, takdakal takarbangan na kita naganakin ko na. Tamo da siguro, kasang kong nga bigbigan nga sawa, iso nga sana kung nga nag-claim kay ko na. Nay, mapantasan niya, Nay. Wala na, tab na makitam. Ti amam nga sambon nga makasarita. Gaputan na tayan ni papang mo. Manong nimi, Jack kumakayatan nga sangitan ni Christopher. Ta diliniputan na kat kaslawanin ti ayat nga mariknak kang kuana. Imiti pa ng karga kini Gigi tapno tamdagan na di amana. Basta wari ti sagsagit na anak ko. Ken na ibuyog ka nagsagit. Sinangitak matlayang ni Christopher manong naming at tinaminsan kat inayat ko isuna. Siga edit nagkunang oras sa dinot ayan mo, not panawanan ti pabosay mo. Kat mapasama nga mapasama. Oray nga tanong ni Distrino ka nga nagtultuloy dito yung lagar tayo. Siguro na talaga nga naikari nga maaramid mo timang sugat ti pusok kat mapasama. Kaya't ko edi, nasaan ka nga gayat edi sa balit at nusahanak na masaktan. Ni dinaudi da nga panagkita iti Manila iti agpakada ak ingkarek iti nga sangkanton nga sangitan. Nukas pagarigan ta si kati maawanan kasan. Ngayon siya matungpal dito karik. Kapot na sangitan ka. Agsangitak. Kapot ti pa nakaulilan ti anak ko iti ama. Na ipaidam keng kuhan at tiragsak pamateng ti may sangay na tinay destino at adayo. Manipon iti pimanaw ka na minsan kailangan nagkita nga naging narakop kini Gigi. Iti sa bali agundaway nga panakakita na kang ka. Arakopan na kaman nga dinan marik na ti harakop mo kan dinan marik na ti bahar ti bagim. Saan nga ti panakapukaw ko ti sangitak? Di ba nakapukaw ko ken ka? Tanabayagan ngawan ka ni ti puso. Ngam sakita sangitak ti ba nakapukaw ken ka ti anak ta? Christopher. Awan kanton nga namnamahin nga maarakop ti anak ko. Awan ton tinamnamaan ng agawid tapno ka inarakop ng ama. Manong nemi pinalubusak namin pinsan dagiti luwak. Idi, kanidi ta maitabo ng tibangkay ni Christopher. Kalpasan nga nangigbi manong nemi di ko nada nga 21 gun salute. Mamadayaw ka dagiti pumusay iti serbisyo nga da iti militar. Manong nemi kinasarita takmet layang na dinaganak kang kuana. Esmer, Mama. Amok na pinakawam mo dyan sawam. Itinaramid na. Iti pala pinakawang ko di si bibiyag iso na, Mama. Imsan ko nginayat na mabis sinangita kiti matay. Gabuti anak ko. Da kami tinawagan na ini. Tati amuda kit talagang awan ti asawa na dito eh. Tayo ti ada asawa na naduktalan dengan sandamat kayo mo nagkasal. So nga da kayo nga naganak yung kuhan at tinawagan da. Wananak kat lading itik no api nga dito tinakay man sayagan na. Okay lang, Mama.
Taorin no bagadang ipaawid na balay ko ma. Hindi commander ko madali ito yan yo. Si kamit lang di kang runan nga umawat ka dito binipisyo. Para di asawam. Tarubing naunin ita. Gabot at sikat illegal nga asawa na. Ano no kumada kita nga binipisyo mama. Masapol mo. Masapol yung akina. Para ti masakbayan ni Chichi. Taori awanen ni Christopher. Agserbi, dagay di binipisyo nga mahawat. Manipod kang kuha na. Iti pa nagserbi na. Para kada kayo nga beneficiaries. Kasapulan. Kasapulan nyo. Taorin kas pagadigan tag-asawa kang tumanin. At dali kita nga benepisyo aramatin nyo. Aramatin ti apo kumi. Kasta nga ron, tinapasamak manunemi. Ada nakadeposito di bangko manunemi nga para tiyanak ko. Subsobra. Kan para kanya. Uy, manunemi. Kalbasan ti makatawan. Adumanin di kito maagaram kanyak manong. Ngam nakasaran ti pusok. No talagang kahit mo pa lang taga-sawa ko manin. Agad na karbingam deta o bingkam batpay. Kuna ni Manang Esther. Amok. Nga saan nga ti panangasawa da kanyak ti. Rason, wapi nga kahit nga asawa. Hindi kita garaaram kanyak. Tanya ka mga. Amo na nga dabadyo takkala binipisyo. Nga nagkapoy ti papatay ti asawa. Kasi pagarigan da mga asawa kanya. Baka sitting pretty. Basta nga ta. Kansaan ako nga gayat manong. Kinunakit tinakam ko. May sangal daw manunemi na sang ilik ni Elmer. Nakakutsi. Kunak lalo saan nga ni Elmer manunemi nga tricycle driver di. Kinadari gini makamamuking kuha na ang karoba mi manunemi kat imasidegdak nagibunong mo ti sarabo na matapo. Kaslamay sa politiko manunemi nga. Yung may isang lugar kat imasidegdak iti botantes kat nagibunbunog mo tin. Tapos nagibumbunong ti relief goods. Pinastrek ko man ang name. Dahil tumati paraking ka. Nagyamanak noon niya man dita, Elmer. Ano tirantam? O may kumalbaliwan tagarem ka. Sana ko nang asawa. Saan ko ba't ngayon dawat nga mabalo ka? Yung siguro na ikari. May sakon nga sendero. Bimak na nga. Gabuti pa nagsalukag ko. Naraita nga pa nagsalukag ko kit paraking ka. Para ka data. Para ka ni Gigi. Para nagagbalintungan nakta. I'm sorry, Elmer. Yan jacket mo sawin. Asa nagbilang nga maayat ita? Aw matin di karibal ko ang pulis Natay matin. Wano ata ka di karibal ko nga na adadang kayat mo nita nga agar-aram kang ka. Karibal mo ti decision ko. Saan ako nga kayat. Umanahin nga bukbuk ko ti panawan ko iti anak ko. Ako mati problema ti masakbayan na. Tada nakadulin. At rasfan. Para kang kuhanakin para kanya. Kaya nararamatik di kita. Babayin team. Panag-maintenance ni nanang ko. Isuawan ti problema. Im kasapulan ti lalaki nga mangipatig keng ka nga yatem. Mga rakop keng ka, mga ngigig keng ka. Umanahin nga rakupek din ako. Kaya rakupek ni nanang ko. I'm sorry, Elmer. Agsubliak to manin. Agsubli-subliak to. Esmer, sa anak to mauma. Agsubli-subli, nagsubli-subli ngagpeso manong name ni Elmer. Ngam na umamatlaang. Tatalo matlang nga tawon agar-aram manin. Aging ka na damag kulaingan manong name nga dan ikasar na. At dan babae manong name ni insukat na iti puso na. Insukat na kanyak iti puso na. Yung may kid nag-imbitar tenggam ka nung magkikasar sa di kagayan. Ngayon saan kam napan manong naman pa yado matigit napan. Talad na nagbunag nga bas.
Manong Nemi, iti may isang aldaw, nasa nga ilik manin ni June. Kumusta ka na, adik ko? Manang, gundawayan mi ipapakay ti gobyerno ng amnesty. Sumuko kan? Uy, manang. Namanung ako, nagtaray-taray tamamanday. Ay, ron ka. Rubing na una June, ubing ka pa eh. Mga barwanan ka, mga sawa ka maten, at pamilya ka maten. Kasta nga ron tinapasamak, Manong Nemi. Nangamarwanan ni June, nagpamilya maten, Manong Nemi. Nadamat inted di gobyerno, sukayan na nga daga, kadiso ita, iti suksukayan da, nga agasawa. Nga nagbalay da maten, Manong Nemi, ongto, ti suksukayan da nga daga, wano talo. Kaya dinto, Manong Nemi, tadumakdakal, balasangan ni Gigi, Manong Nemi. Ada ni ti college. Kalpasan, di ba nag-graduar na ti grade 12. Kada ito nga tawen. Kada ito may panaglukat. Klase ang lulukat man, Manong Nemi online. First year college nanton ni Gigi. Nga nakalaplapsat, Manong Nemi. Ta nagtipon di pintas ko ken guwapo, Daddy Christopher. Kang kanayon nun, Manong Nemi, itong palbiag nga nakalakandado ti pusok. Nga mamay ka na ito'y kadadalatamat, iti mga iparparipirip, iti panagayat na kanya. Umanaymat, Manong Nemi, para kada kami, edi nakadeposito, ang benepisyo, ang papatay, edi asawak, kamabaling ko pa itulungan, di kita anak, Manong Nemi, ni Manang Esther. Taman aksidenta, adapay nagpuunak, Manong Nemi, naging pasdag ti negosyo. Ninanang, Manong Nemi, agtultulo ti maintenance na, pasarimat makatakder na duma, makabangon, makatulong kada kami. Napigsa pa'y laing. Dadala amin pa nakaidalit na kat gapo kada kiti nervyos na ganakin ni June, kada kiti gulo-gulo, kan sakit tinakam na pailang, edi papatay di tatang niya. Ito'y Manong Nemi di pagkasarita. No pa'y nagtung palaing, at agda kami, kadananang kiniya Gigi, na saan ako nga nagayat. Ngam naragsakak. Naragsakak, iti lagodal nga doon pa nagsagama, na nasagrap ko iti napalamas. Agaman Manong Nemi di anos mo ng ornos, kalpasangan nakinsan kang ka dito Italiana. Ken thank you very much, Matt. Iti anos mo ng ibasa. Ken thank you kada iti amin nga nag-comment, ken nagbuya. Maraming salamat po kada kayo. Ket sapi kumata dala iti pakasalitaan, ket naitid kumati adal, liliwa ken pagsarmingan ti biag, kada iti pada ken bingeg ken nagbuya. Toy nga rodag yaman nga pagayam mo, Esmer. Thank you.